Good evening, everyone. Welcome to our friends, our panelists here, who's here tonight joining us to discuss our topic for this evening. But before that, let's have a recap with what we have discussed over the past few weeks. So first, we have discussed about stress. The second one is about anxiety. And the third one, which is last week, we talked about depression. And tonight, friends, before I proceed with with our discussions, please allow me to greet our friends in online universe. A good evening, a great evening. Magandang gabi po sa ating lahat and maayong gabi sa ating tanan, sa ating pong mga regular viewers. Welcome guys, and I hope you will continue to support us by sharing this video, by sharing this live on our university page, and also we are inviting you all to comment your thoughts, your comments, or any suggestions, or anything that you will ask po with our um, panelist for tonight. So, ayun. So, before that, please allow me to call on Miss Rachel Santarosa to lead us with our prayer. Okay, let's pray. Dear God, thank you po sa night na ito na kami po ay muling nag-gather virtually to tackle about anger. And God, we thank you po sa week na nagdaan na na-bless po kami sa mga blessings, sa mga natanggap po namin um, na hindi po namin na-expect. And God, right now we're praying um, for a good program. So, sa flow po ng program, and we're praying God na ikaw po yung makita nila sa kanila pong panonood, sa kanila pong pakikinig. At nawa po Panginoon, patuloy na pagkalooban po ang bawat isa sa amin ng wisdom na nanggaling po sa inyo. Thank you po sa mga biyaya at patawarin niyo po kami sa aming mga nagawa na pagkakasala at sa mga nagawa din po namin ng kasalanan. And ito po yung aming panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you so much, Miss Rachel Santarosa. So, ayun guys, we're now going to start our discussions, and I hope everyone will join us by commenting on our Facebook Live at University. And also, if you want to tag your friends, yes, pwede po nating itag yung mga friends natin para maka-join din po sila with our discussions po. So, for our topic for tonight, ito po, in our screen, how to tame your temper. So, paano ba natin atitinin yung temper natin? So, joining us here tonight, we have Rachel, Atikat, and Miles De Leon. So, hi Atikat. Atikat is here na ba? Rachel? Yes. Joining us here tonight is Atikat, Rachel, and Justin Romeo. Hi Justin, good evening. So, yes, before anything else, before we proceed with um our topic for tonight. So please allow me to ask you, Rachel. Sorry, Atikat. So as a person, as a human being, and syempre, tao lang din naman tayo, sinasabi nila. So, paano naubos yung temper mo? I mean, um, in what way yung tipong nawalan ka ng temper sa sarili mo, nauubusan ka na ng temper sa sarili mo, and what point dun sa life mo na share mo sa amin and sa mga viewers natin? You know what, I'll to be honest, napaka-ikli lang ng temper ko. Even small things
nakakasagad siya ng ng temper. But I'm very particular with the time. So when people around me are very inconsiderate with the time, dun talagang nababad trip talaga ako dun. I So feel you, Ate Kat. Like, for example, di ba, tama nga, time is gold. So, it's very important. Also, working in a BPO din talaga previously, sobrang, most of the time talaga, nakakaubos rin siya ng temper, di ba? When you are, like, having a conversation with irate customers. But actually, it's part of our life as uh, an employee for a BPO company. So Justin Romeo, as a student, so um, syempre, as we all know naman, di ba, we have a lot of activities, we have a lot of things to do, or we have a lot of assignments. So paano mo siya na-manage and paano mo naiiwasan na hindi ka maubusan ng temper na, ayun mo yun, to manage your time doing those stops? Ako talaga, um, hangga't maaari iwasan ko talaga magalit, lalo na tungkol sa pag-aaral. Kasi, wala namang dahilan para magalit, di ba? Kasi, nasa sa'yo naman yun kung paano mo i-manage yung time mo. Ano talaga, as in, ano talaga, kung marunong ka mag-manage yung time, siguro hindi ka naman talaga magagalit, no? Ako kasi ang ginagawa ko kasi para di ako magalit, ano ko talaga, um, kaya ililist ko talaga yun, ililist ko yung gagawin ko para yung para hindi ako maghagulgol. Tama ba yung word na yun? Para hindi ako hindi Marash na lang. Overload. oo. So doon may iwasan ko na magalit. So nililist ko talaga yun kung anong oras, saka yung deadline, 'di ba? No, yun yung way ko para hindi ako magalit sa Thank iniiwasan you ko so talaga much, magalit. Justin. Kasi Thank you so pag much, nagalit Justin, ko, Ate Kat. parang wala na akong magagawa. Parang di ko na Sabagay, magagawa. Yun. Kaya that's nakakatawa true. yung gagawin ko. So later on in the program, we're going to discuss more over yung ating pong topic about temper. So Miss Technical, can you please proceed with our next slide? Next slide, please. So ayan. So what is anger? So ayan. So what is anger? Anger, according to American Psychological Association, anger is completely normal. Yeah, that's true. Usually healthy human emotion, but it get but when it gets out, for a moment. I'm sorry, Al, what's that again? Mukhang na-lost yung connection. Okay, let's proceed to the definition of anger. Yan. So it says there that anger is a completely normal, usually healthy human emotion. Okay, but when it gets out of control and turns destructive, it can lead to problems. Yes, that's true. Like for example, what happened? I lost my connection. So I'm sorry about that. So there you go. Go Chel. Yeah, that's true. I think everyone naman, 'di ba? I think it's abnormal naman kung hindi ka nakaka-feel ng anger, 'di ba, Ate Kat? So tama, anger is completely normal. So kung nagagalit ka, it's normal. But
if we lost control po dun sa anger natin, pag hindi na natin siya matiis, nagiging ano siya, it will lead to problems. So, my next question would be, if we're going to evaluate ourselves, what was the worst, you know, experience natin na merong anger sa puso natin na nag-lead dun sa problem? Ano yung pinaka-worst na nangyari sa atin? Can you please share with us and to our viewers? Viewers, can you also share your worst problem that you have encountered or worst experience na nagkaroon kayo ng emotions nung galit na galit kayo and it has lead to bigger problems or at least a problem, something like that. You know what? That is a very good question, Al John. There was this time I was so angry. It ruined my relationship sa very close friend ko. Dahil, you know what, parang I acted on my emotion that time. And because my emotion was so heightened, it affected our relationship and we decided not to talk for several months. And that led to a problem. Why? Broken relationships. Um, Sometimes even you're not intentionally hurting one another because of anger, 'di ba? Pag hindi mo nakokontrol, ang nangyayari, nakakasakit ka or ikaw yung nasasaktan. But you know what? As we talk about the nature of anger, this is what I realized, Aljon, and this is what I always tell my brothers and sisters. For me, this is at least for me, okay? Yes, anger is an emotion, but at least for me, I don't know if other people will view it the way I view it, but for me it is a defense mechanism. What do you mean by that, Ate Kat? What I mean is that it is easier to Yeah. to tell other people na, you know what, I'm angry at you, than admitting in yourself that you got hurt. Like, for example, I don't know if people will accept this view of mine, but that's what I realized when I assess anger. So that's what I can share to other people, and that what led me when I could not what's this control when I was not able to control my anger. Thank you so much, Ate Kat. And yeah, that's true. Mahirap din talaga when uh, you're dun sa point na galit ka and hindi mo papagilan yung sarili mo. Kung ano nang lumalabas din sa sa bunganga mo or ano yung mga sasabi mo na nakaka-hurt din dun sa ibang tao. And it's very important to control yourself kasi iba din talaga yung nasisira yung na-build na relationship to your friends or your family. So here, the nature of anger. Anger can be caused by both external and internal events. So Rachel, can you please share with us yung sinasabi dito na external and internal events? Yan. So when we say internal and external, so internal, in your inner self, diba? So, That's true. kung ano yung nafe-feel mo sa isang bagay, kung ano yung nararamdaman mo, for example, you're mad. So, it's, you're mad at, ano ba? Bigyan ka nga ng example ate. For example, you don't like being late. So it's Yeah. 'di ba? Even it's not affected by external, you personally hate being late. And pag external naman, ayun yung Situation yung na situations na sometimes or most of the time, yung ibang tao or parang situation. affected dun sa nangyayari. Ganon.
So ate, may idadagdag ka? Well, I'm okay with what you have shared. Maybe Justin. Um, para sa akin, sa internal events, yung anger na yung pinapatay mo siya sa isip mo. Yeah, I get your point. Like for example, you are greeting someone. No, yung internal na parang sa isip mo na, ito, parang yung bawat kita mo sa kanya, maiinis ka. Yung bawat galaw niya, no? Yung bawat kita mo sa kanya na Kahit wala siyang ginagawa sa'yo masama. naiinis ka. No? Then sa external Yes, that's internal. Sa external naman, yung nagkakos naman ng talaga yun, ng violence. Gets nyo ako? Yung may physical na nangyayari na. Yes, and that's very harmful talaga. Like for example, if you lost control of yourself, mahirap talaga siya. So iwasan natin both external and internal anger. I think we're all good here. Chal, can you please proceed with our next slide? So yeah, expressing anger. So expressing, suppressing, and calming. So between these three, I mean, can you please differentiate, Ate Kath, yung expressing anger na part ng ating pong discussion? And well, when we say expressing, you are showing your anger. Like for example, ako kasi very assertive ako na tao. So when I'm angry, I'd like to talk about what we are yung like for example, yes, yung root cause. Why are you angry? I'm the type of person expressing my anger. I'm gonna tell the person why I'm angry at I'm angry at what that person did to me or the situation. So that is expressing. When we say suppressing, it is when you are, alam mo yung, you don't want to express your I think I'm part of it. Yes. When you say Suppressing ako below. suppressing, yes, you're trying your best not to show that anger, yung hindi lalabas yung galit mo. So, pag Sinasarili mo na lang. it's like parang alam mo yon, parang nilalagay mo siya sa container tapos nilalak mo. And the other one is calming. So, But ate, wait lang. But yung sa suppressing, may parang may good naman doon. Kasi, di ba, may mga tao na hindi sila nag-hold ng grudge. Yes. Yung iba, di ba, nag-think sila about positive. Mm-hmm. So, Yeah, when yes, well, I'm not saying na suppressing is a bad thing, okay? Because for some people, it might be very effective. Like for example, may kapatid ako yung when he's angry, talagang nagigigil ako, ganun yung reaction niya. But but then nawawala lang din siya kagad. Ganun siya, alam mo yung pinipigilan, pagpipigil dun sa sa suppressing. Ano mo say calming, it is when you are trying to relax yourself. Nakakita ka naman ng tao na ganyan, diba? Or breathing so hard to calm yourself. Oo, para ma-calm down. So, these are the three ways expressing anger, at least according to APA or American Psychological Association. And I just want to add, yung sa suppressing, siya, yung bad naman niya na effect, possible na magkaroon tayo ng sakit. For example, hypertension, yan, high blood pressure, kasi sinusuppress na yung pinipigil mo, di ba? And it might cause depression. yes, which so, is sometimes talaga, pag hindi natin ina-express yung feelings natin or yung emotion natin sa isang situation or for example, sa isang problem na dapat na i-show kung ano yung feelings mo or yung nararamdaman mo. Yes, and you know what, Al, even though I'm very expressive in terms of my emotions, there are times that I don't want to talk muna. Parang like for example, we always para kami kasi sobrang close kami, parang magkapatid na talaga kami. You guys So pag
Yeah, so when we fight, when I and Rochelle fight, sasabihin ko sa kanya, don't talk to me muna. Huwag muna tayo mag-usap kasi nababad trip ako sa'yo. And then after a while, I'm gonna explain her, bakit pa ako nabad trip? So isasabihin ko sa kanya yon. Tapos, we do not settle on the things that caused us to be angry. So, nag-ano kami, ano yung gagawin natin next? Ganon. Because just to let people know, and to our friends on Facebook and on YouTube, we cannot avoid being angry or getting angry. Kasi alam mo, pag magkapatid kayo, parang halos lahat ng makikita mo sa kanya, parang nababad trip. Parang mali. That's true. That's true, right? For I don't me know also, our unfair. friends, but most of the time, ganon, parang sometimes tuloy nasasabi ng magulang natin na, mas magaling ka pa sa iba, ang haba-haba ng pasensya mo sa ibang tao. Ikli, ganon, di ba? So, bakit ganun nga po yung share natin? Well, to answer that question, that is a very very different topic, no? Pero yun nga. Yeah, let's tackle it also maybe in the future, discussions. But for now, for me personally, expressing, siguro may part na expressing ako, pero indirectly, I mean, hindi dun sa naiinis ako or yun sa kagalit ko. Kasi siguro mahirap na ano pang magawa ko. Sa suppressing siguro dun ako talaga. Most of the time kasi kinikip ko sa sarili ko kasi I don't want to have like conflicts din with dun sa tao. Mas pinipili ko na lang sa sarili ko at pinagpipray ko na lang talaga. Kino-confess ko lang kay Lord kung ano man yung sama ng loob ko. So now, moving on to our topic, which is na-mention ko na rin kung paano mo yun express. So dito naman with our next topic, how to manage yung anger. So sa akin muna, paano ka na ma-manage? Yes, are you too angry? Yes, of course. Galit ako, nainis ako, ganun. Managing yung angry for me personally siguro muna, kinakalm ko muna yung sarili ko. Diba? Parang normal naman sa tao na pag nagagalit, kailangan mo nang kalmahin, baka ma-high blood. Diba? So kailangan mo nang kumalma. Kumalma ka muna, be. Diba? Para at least from that, makakaisip ka ng maayos, magagawa mo ng, makakagawa ka ng maayos, at makakapagsabi ka ng maganda or maayos din kung anumang problema na meron ka dun sa tao or sa kagalit mo. So, Justin, can you please share with us paano mo na-manage yung anger mo dun sa nakagalit mo recently, kung meron man? Or before, or mga... Ako, alam naman ng mga kaibigan ko yan, di talaga ako magagalitin. Okay, sa mga friends po ni Justin, pa-comment na lang po dito kung totoo. Di naman talaga, as in. Siguro sa That's true, yeah. family, oo. Di kasi diba, talaga, may time talaga na maiinis ka sa family. Lalo pag inuutosan ka, galit pa sila. Speaking galit. Shout out po sa pamilyang Romeo. Comment na lang po dito. But yeah, that's true. I mean, it's very unfair din sa part ng mga family members or sa siblings natin. Kung paano ko yun minamanage yung anger ko. Una-una, unawain mo muna kung bakit ka nagagalit. Diba? Kausapin mo, yes. hindi ka parang baliw kausapin mo, ano mo sa isip mo. Evaluate mo. No? Yung sitwasyon muna, diba? Sa sitwasyon muna tayo. Diba? Ba't ako magagalit sa sitwasyon? Kaya rin may nagawa lang siya kaya rin nabasag niya yung phone mo. Ang sakit, no? Yun nakakagalit naman talaga yun. Okay lang yung basa, wag lang yung phone. Sinasadya ba niya yun? Sinadya niya ba yun? Diba? Diba? Mali mo, di naman niya sinadya, nagalit ka agad. Diba? Pero kung sinadya mo hindi, nakagalit pa rin siguro para sa akin. Tsaka ang hirap magalit sa taong hindi mo kilala ng lubusan. Gets mo? Gets mo yung point ko? Yes. Po, mga viewers. Kasi mali mo magalit, kaya yung kaibigan mo, kaya siya ganun, kaya ka naiinis sa kanya,
Kasi may history pala siya na na sa bahay, inaapi siya, Binubully siya or siya. attention seeker siya, Oo, kaya lack of love. ganun siya, no, yung behavior niya. Kasi may ganun nangyari sa akin. Nakakainis talaga siya. Halos lahat ng classmate ko sa school, kinakainisan siya. Hindi pala, sa bahay pala, one time na nakilala ko siya, ano pala siya? Ganun nga sa family, may background pala siya. No, ang hirap din magalit, no? Ang No, hirap kaya mag-judge. isipin mo muna talaga yung sitwasyon, tsaka yung taong, sa taong nagagalit ka. By the way, oh, by the way, yung Ano? galit, Ano yun? ano yung galit po, mga viewers, lalo na sa mga FB, alam ko naman, alam nyo na to, sa mga panelists, yung galit po, sa po yun hindi po sa tao tinatanim yun Sa gawa po nila. sa ginagawa po nila baka Opo. natin yung Tama galit po yun. hindi po sa tao yun, kung sa ginawa po nila kung sa mga behavior o sa mga ginawa nila sa'yo. Doon po kayo magalit po. Okay? So, kaya siguro doon ako, yun yung then wag mong pahabain. Para sa akin, wag mong pahabain yung galit mo. Yes, as much as possible, you have to fix it, talaga, as soon as possible. I mean, within that day or within that, kasi it will turn na to, alam mo yun, Kasi buong pamilya na. ikaw din mag-suffer. Yes, and that's true, Justin. Thank you so much for that very, very expressive explanation. Well, I for me, really like that. nakakalungkot lang. For me, I'm nagigilty lang din ako kasi nagagalit ako sa isang tao kahit wala naman siyang ginagawang masama sa akin. I don't know, pero I think it's a nature of bilang tao, but sana bilang mga tao, I mean bilang tayo, bilang mga tao, sana maiwasan natin yung ganong culture or yung ganong nature na nagagalit tayo sa isang tao kahit wala naman siyang ginagawa sa atin. Paano pa kaya kung may ginawa siya sa atin? Anong galit kaya ang alam mo yun, mafe-feel natin towards dun sa tao na yun. But yes, ito, why are some people more angry than others? Atika, saan ka ba dito? Sa more angry or sa others? Well, according to APA, to Jerry Backer, well, I don't know how to pronounce this. He is a psychologist who specializes in anger management. Sabi niya, some people are really more hot-headed than others. They get angry more easily and more intensely than the average person does. There are also those who don't show their anger in loud, spectacular ways, but are chronically irritable and grumpy. Easily and angered people don't always curse and throw things. Sometimes they withdraw socially, so or get physically ill. So to people na madaling magalit, sabi, generally, have what some psychologists call a low tolerance for frustration. So that's the reason why na they are more angry than others kasi yung tolerance nila sa frustration ay mas mababa compared sa iba. Katulad ko, I think mababa lang yung tolerance ko sa frustration. Like mabilis uminit talaga yung ulo ko. But Oo, yan, the good Atika. thing Na-experience ko yan. I mean, napansin ko rin yan sa'yo. Yung mabilis ka lang din, Alright, but then what I know about myself naman is though I'm easily get angry, I know na sobrang bilis ko din Mabilis lang din. nawawala. Sobrang mabilis din na mawala yung bakit? The best Oo. So, bakit, Atika? Can you please share with din sa friends natin? Paano? Opo. I mean, bakit? Katulad ng mention ni Justin kanina, one of the reason why is because I self-assess. I assess my anger. Oh, bakit nga ba ako nagagalit? So, pagka nalaman ko na kung bakit ako nagagalit, iniisip ko, dapat ba galit pa rin ako? So, ganun ako. Tama si Justin, viewers, to our friends on Facebook and everywhere, when we get mad, we do not get mad at people, but dun sa situation. And Rochelle knows me very well. Pagka feeling niya biniblame ko siya, no, I'm not blaming you.
I'm telling you the reason why I am frustrated. I am not mad at you. Yun yung sinasabi ko sa kanya. And when you assess yourself, ganito siya eh. When I assess my my anger, ay dito pala yung camera ko. So when I assess my anger, like for example, let me give you a scenario. Like for example, I'm being teased. Halimbawa sinabi sa akin na mahina yung kokote ko. Alright? I will assess myself. Totoo ba yung sinasabi tungkol sa akin? Now, Mahina ba talaga ako? oo, mahina ba talaga yung kukote ko? Kung hindi mahina yung kukote ko, bakit ako magagalit? Yes. Kung totoo naman na mahina yung kukote ko, bakit ako magagalit? Kasi totoo naman, di ba? Yeah, because that's how I assess my my anger. And there was this book na nabasa ko. Ang title nito ay Tuesdays with Maury. I don't know if Yeah. but I know it is a best-selling book. So maybe more people on Facebook alam na to. Oo, to students, yung mga English students, yung mga estudyante natin dyan. Sabi ni Maury, he is a professor by the way. Tapos meron siyang illness na katulad ng kay Stephen Hawking. This physicist. Anyway, sabi niya, when you are sad, let yourself feel that sadness and then learn to detach. So, when you are angry, let yourself feel that because yung mga emotions natin that make us human. 'Di ba? Kasi kung hindi mo nararamdaman yung mainis, malungkot, masaya, aba, hindi ko alam kung bakit. Siguro mas may sakit tayo kapag hindi tayo nakaka-experience ng emotion than nakaka-experience tayo. But, dito siya nagkakatalo. Gaano mo katagal pinifeel yung emotion na to? And does your emotion control you or you control your emotion? So, ganun siya. So, we learn na some people are more angry than others kasi mas mababa yung tolerance nila sa frustration. And go ahead. And I just want to share it, guys, na may mga ways din kung bakit yung ibang tao mas maano sila Mahaba yung pasensya. mahaba yung pasensya nila or mas mabilis silang magalit. Kasi genetically, pag yung mga ayun. So may mga kasi may mga psychological evidences. May mga bata na pinanganak sila touchy, anger, and ayun yung sign na ayun sa genetics nila kung bakit sila angry. But that doesn't mean na forever na yun. Kasi we can learn correct. People change, personality change. So nothing is permanent, even a condition. And another is this social cultural. So when we say social cultural, social means pag sinabi kasi socio-cultural, yung kultura dun sa maraming tao, yung environment mo, so kasama dyan yung society, yung lipunan, yung community kung saan naroon ka. So yung culture mo din, di ba? Kung parang, alam mo sa family nga even in a family, kung yung culture nyo, lahat kayo mainitin ng ulo, for sure. Yung mga, kasi Everyday happy. di ba? So ganun siya, na-adapt siya. So marami talaga na nagiging cause yung angry. Alam niyo ba na kahit pagpupuyat ay nagko-cause ng maikli na temper? Pansinin Totoo mo yung yan. And sarili mo. experience ko rin siya, ate. I mean, nafe-feel ko rin siya. Kapag di ba puyat ka, sobrang ikli lang ng pasensya. Nakakainit ng ulo. That's internal ha.
And another is yung external, alam mo yung yung Dinadami mo ba? hindi lang that, I mean, yung nagiging cause, paano sila nagiging cause? Pag halimbawa, gusto mo matapos kaagad yung isang bagay, pero dahil ang kupad-kupad ni ng kapartner mo sa school, 'di ba? Tapos hindi pa siya nagsasubmit, 'di ba nakakairita 'yon? Ganun siya. But although we experience anger, just to let you know, friends, hindi po karamdaman yung yung anger, hindi po siya karamdaman. Unlike depression, hindi po. It's a natural emotion. So, yun po yung masasabi natin. Thank you so much, Ate Kat. I mean, very well said. So, yes, is it good to let it all hang out? That is a very good question. Naka-mute pa tayo. No, Ate. Okay, so hindi ako pag-mute. Alright. So, when we say let it all hang out, alam mo yung yung nagwawala ka? Kasi diba some people, tara, magbasag tayo ng bote. Isigaw natin sa mundo yung mga galat natin. Or alam mo yun, tara, punta tayo sa boxing gym. Idaan mo na lang sa boxing yung galat mo. You know what? Or suntok mo na lang sa pader. Or isuntok mo sa pader. You know what? We do not advise that. Alright? We do not advise that. Even professionals do not advise that. Kasi According to... Alam mo yung kung malabas mo yung sa galing, sumuntukan or nag-punch ka sa wall. So after nun, ano nangyayari? Mas nalala na yung nararamdaman mo, mas masakit. Oo, tama. And according to psychologists, sabi, you see, it's a myth. It's just a myth. Yung let it all hang out is just but a myth. According to some psychologists, they use this theory as a license to hurt others. And research has found that letting it rip with anger actually escalates anger and aggression. And yun yung iniiwasan natin, na hindi tayo maging aggressive when we are mad. Because if you are going to practice yourself na kapag galit ka, nambabato ka, or nanununtok ka, paano kung wala kang punching bag? Di kung alam mo yun, if you know what I mean, kapag ka naging reflex mo na, natural reflex mo ng manuntok, di ba? Paano na lang? So, sorry na lang, ganon. You know, it will just it will just make the situation worse. And you know what? Go ahead, Al. Para sa akin kasi yung ganyan, it's good to let hang out it all. Ano yan? Panandali ang solusyon lang yan eh. Gets nyo ako? Hindi, oo, sabihin nating nabawasan pero yung galit nandun pa din. Gets nyo ako? Kasi di ba, uwi ka pa din eh. No? Di ba? Kunyari may problema ka, galit ka sa kanya, ganyan. Ang ginawa mo, nag-hangout ka. Lumabas-labas ka. Ang gagawin mo lang dun, makakalimutan mo lang panandalian yun. Pero pag umuwi ka, nandun pa din yun. No, kaya hindi talaga to advisable na ang maganda talaga is harapin mo o kaya kausapin mo yung taong kagalit mo, no? Ito para sa akin yun talaga kasi para mabawasan, hindi para mabawasan, para nga din yun eh, parang din yung pantanggal, no? Sa nararamdaman mo, yung para sa akin dito advisable na na mag-hangout ka para para matakasan. Pantakas lang kasi to. Pang solution, lang to, pang panandali ang solution para sa akin. Yes, Justin, thank you very much. Yes, that's true. Dapat wag tayo mag-settle lang dun sa isang bagay na yes, nakatulong na naman siya for a short period of time talaga. So, ayun po. So, let's proceed to our next slide. And, wait. Yes, may isi-share pa tayo. Yeah. So, saan ko pupunta dito si Al? yan. So, Yes. dito sa all hang out. Yung, mas okay siya na parang hanapin mo kung ano talaga nagpapa-trigger sa'yo. Bakit ka nagagalit? For example, sa magkakaibigan,
Yan. So kami, yan, sila ni Justin. So, apat kami na babae. So, yung... Apat? Ay, sorry, apat. Yan. So, yan. So, tagdalawa kami na magkaka... Um, anong tawag dito? Yan. So, may dalawang parties. So, sa dalawang parties na yun, parang ayaw lang namin nagpansinan. Kasi galit kami. But then, yung cause lang pala nun is misunderstanding. Diba? So, napahaba yung inis, napahaba yung galit. Pero yung dahilan lang pala talaga is misunderstanding. So, dapat it's best to find out what is that triggers your And then develop strategies to keep those triggers from tipping you over the edge. Yeah, so thank you so much, Shell, Justin, for sharing. And then now let's proceed to strategies to keep anger at bay. So, ano yung mga, 'di ba, napag-usapan na natin kung paano ma-manage, express, napag-usapan na natin yung mga nature. Ngayon, let's talk about naman yung strategies to keep anger at bay. So, we have here relaxation, cognitive restructuring, problem solving, better communication, using humor, changing your environment. So, first, let's talk about relaxation. Ate Kath, you have something to share about relaxation as part of strategies dun sa keeping our anger at bay. One of the best way to relax yourself is to, yung ano talaga, mag-inhale, exhale, Meditate. Oo, yung very good na breathing strategy. So according to I think it's TED Ed that I have watched. So they advise na you like for example, kapag ka driver ka, kasi nakakainit talaga ng ulo yung traffic, 'di ba? Nako, yun talaga. That's one of the thing na kinakainisan ko talaga, traffic, lalo na pag nagmamadali ka. So, according to the video na napanood ko, 2 minutes na mag-inhale, exhale ka will help you to relax. So yun yung one of the ways of relaxation. And here, when you are angry, ay nandito pala yung camera, I'm sorry. When you're angry, nanonotice nyo ba na kiniklench nyo yung fist nyo? Nanotice nyo na yun? Yes, ate. Parang Yes. it lessen dun sa nababawasan yung yung inis mo. Alright. But here, I do not advise you to clench your fist when you are mad. When you are mad, ganito kayo. Shake your Shake your hands. So para Shake. ma-relax ka. Ma-relax ka kasi eto parang ewan ko nakakadagdag siya ng Mamasuntok pa. Oo, baka makasuntok pa. So ganito na lang. So ganyan, just try to shake your yung kamay nyo para ma-relax kayo. That's not the way to remove your anger, kasi just to let you know, it is inevitable. But like what I have mentioned last time, 'di ba? Sabi ko, pain is inevitable but suffering is optional. Same goes with anger. Anger is inevitable, but yung mag-suffer ka sa galit mo is optional. Yes, that's true, Yes. Ate Kat. Yeah, so And go ahead. yun. Personally siguro dun sa relaxation, ako din siguro I need to pag galit na galit ako, kailangan kong pumunta sa lugar, i-isolate ko yung sarili ko sa mas peaceful na environment kasi siguro kung mas magulo pa rin yung environment or place, baka lalo mag-trigger yung galit ko sa sarili ko. Like for example, nangyari siguro before during yun sa work ko, pumunta ako ng restroom para makalm ko yung sarili ko and para magkaroon ako ng peaceful mind para mas makagawa ako ng tama. Baka kasi ano pang magawa ko kapag, alam mo yun, na-provoke ako lalo dun sa anger na meron ako sa puso't isip ko. So, ayun.
Yes, anything that you can add, guys, with the strategies for to keep your anger at bay? Cognitive restructuring. Yeah, so when we say cognitive constructing, it's simply put, this means changing the way you think. For example, irrational ka. Ano kaya yung irrational ka? Tapos ita-turn mo na maging rational, no? So yung kadalasan mga angry people tend to curse. Di ba? Someone. Yan, mumurahin nila yung taong kagalit nila. Yan. And magsiswear pa yan, hindi ko na talaga to papansinin. Never. Ever. Mamatay na Never siya. ever, mga ganon. And sometimes, sometimes pag nagiging irrational tayo, no, nagsasalita tayo ng mga colorful terms. Like, paano ba? Mga parang nagiging French, parang natututo tayo mag-French. Diba? Kawag ka, magkabilis. Yan. So, dito sa cognitive restructuring, no, yung thinking natin, di ba, pwedeng maging exaggerated and dramatic. But ang gawin natin is, i-replace natin to ng thoughts na mas rational. Oo, and Yes. we have to learn not to decide, di ba, or magsalita tayo ng nasa mataas yung emotion natin. Like for example, natutokso ka na magsabi ng bad words. It's better to, Validate mo muna. Oo, and kapag nagde-decide tayo, and this is in general, kapag galit tayo, I hope na, we consider the relationship, or like for example, paano kapag nagalit ka naman dun sa taong hindi mo naman kakilala? Sabihin na, mawawalan na lang tayo ng pakialam. No, tayo? When we say cognitive restructuring, we change the way we think. Bibigyan natin ng benefit of the doubt. Baka naman hindi niya sinasadya. Nakuha ba natin yun? Kasi may napanood nga ako ng video eh. I think it's TED. Tapos nagmamadali yung lalaki, nagda-drive siya. Tapos nag-overtake siya dun sa isang kotse. At yung kotse na pinag-overtaken, muntik na yata siyang madisgrasya, at least to my memory. And nagalit siya. Tapos nagwawala siya, kinurse niya yung lalaki na nag-overtake sa kanya, only to realize na kaya pala nag-overtake yung lalaki dun sa sa kanya is because may kasama siya na asawang manganganak. Okay. Pero the damage has been done. Nakapagmura na siya. 'Di ba? So pag-isipan muna natin. Bakit tayo okay, nakaramdam tayo katulad nga ng sinabi ko, it's okay to get angry. All right? But your reaction, kasi it's a reaction, pero kung ano yung action na ginawa mo dun sa reaction mo, ay yung maaaring makaapekto sa iyo. Alright, so kailangan mo talaga ng cognitive restructuring, and you have to practice yourself na hindi ka magde-decide out of your emotion. And this is not limited to to anger. Even when you are so happy, do not decide when you are so happy. So ayun yung ma-share ko about cognitive restructuring and how you. And also, ate, thank you for that po. And also, this is also applicable din dun sa, posting online. Like for example, kung galit ka, sometimes dito niiwasan na po-post tayo agad online without evaluating ourselves kung tama ba to, tama ba yung sinasabi ko, or hindi ba to makakasakit dun sa tao na sinasabihan ko. So we should think before mag-post ng mga kung anong masakit towards dun sa nakaaway natin or nakalaban natin. And when we say problem solving, ayun nga yung sinasabi natin kanina, Al. Diba,
we do not settle dun sa things na nagkakos sa atin na magalit. Para hindi na maulit sa iyo yung situation na nagalit ka, anong gagawin mo? Mm-mm. Si Justin, I'd like to hear it from Justin. How do you solve yung mga things na nakakagalit sa iyo? Sa akin na ate, kayari, yung nakakagalit sa akin, lagi ko siyang binibigyan ng bright side. Gets niyo ako? Oo. Lagi ko siyang nagbibigyan ko ng two situation. Gets niyo? Kayari, kunyari, galit siya sa akin kasi, may nagawa akong mali. O, ayun nga, jet pan general. Nagawa akong mali. Isipin ko muna na ay, ako pala, galit ako kasi may nagawa siyang mali. So, ang gagawin ko, yung bright side yung titingin ako ng bright side, bakit kaya nagawa yun sa akin? Baka di naman niya sinasadya. Yung kanina sinasabi ko, baka di niya naman sinasadya. O baka nadala lang siya ng damdamin. Kaya rin nag-aaway kami. Tapos sinabi niya, may nagawa siyang hindi ko gusto. Pero alam niya na hindi ko yung gusto pero ginawa niya. So parang iniisip ko na baka nakalimutan niya o baka laging may bright side. Gets mo ate? Para sa ganun, Oo, gets namin. para sa ganun, 'di ba? Hindi ka pangunahan ng galit, no? Hindi ka makontrol ng galit mo, no? Yun, kaya para sa akin, kaya ako siya nakokontrol kasi ganun yung mindset ko, no? Bilang nagagalit, no? Yun sa akin ate Kat. Kaya para sa akin yung problem solving ko sa galit. Thank you so much, Justin. Ikaw, how about you, Al? How do you communicate better? Especially to person na, na made you angry. Could you please share to us? Since kanina ka pa nagtatanong, ikaw naman. Okay, thank you for that, Ate Kat. I mean, yes, communication is the best, a way to resolve the problem or the issues. Kasi without communication, lalo lang maggugulo, lalo lang kayo mainis sa isa't isa. And communication means hindi yung text lang kasi mahirap kasi iba yung interpretation ng both parties kapag text lang. Like, yeah, pag all caps, galit ka. I mean, dun sa mga styles na ganun. But for me, better communication, siguro I will relate this with my, siguro mga naging friends ko rin talaga, as in super friends, na nagkaroon ng issues and yun, miscommunication, na related din sa communication. So, siguro ang ginawa lang is that pinalipas mo na yung overnight. Kailangan mo na naming magkaroon ng peaceful sa mind, ma-evaluate yung sarili namin kung tama yung nagawa namin, tama ba yung nasabi ko. Though masakit, both parties, nagkaroon ng pagbato ng mga masasakit na kasalita, personal, sa work, and yun, nadamay na lahat. But later on, nung nag-usap na kami, parang mas nanaig yung foundation namin kung saan kami nagsimula, paano na kami naging friends, parang nag-flashback na bakit ganito? Parang sayang naman yung mga moments na magkasama tayo, sayang yung moments na nabuo natin as friend. Tapos dahil lang sa bagay na to, nagagulo tayo. So nag-usap lang kami. Better communication, yes, it's very important. So as much as possible, kailangan talaga magkaroon ng communication para as soon as possible or as early doon sa nagkaroon kayo ng problem is ma-resolve agad siya ninyo. Communication means hindi yung buong angkan isama nyo na para mag-communicate. I mean, between the two of you siguro para mas maganda, para mas ma-express nyo yung sarili ninyo. And siguro mas maganda mag-usap na may kasamang mga pagkain para alam mo yun, mas sweets, mas masaya at ayun, mas maging okay kayo ulit dalawa. For me lang hindi ko naman sinasabi sa general, but sana ganun din tayo sa
mga friends natin na nagkaroon tayo ng problem, may kasalanan man tayo o wala, siguro ikaw na lang mag-open up or ikaw na lang unang mag-communicate para at least, alam mo yon, masarap sa puso, masarap sa pakiramdam na natutulog kang walang kagalit sa buhay. Yun lang po. Uy, totoo yan. Totoo yan. Masarap matulog ng ng alam mo na wala kang tinapakan na tao, At peace wala ka. kang ka-conflict, right? And you know what? When we say better communication, because most of the time yung mga tao, mas mabilis yung bibig nila kaysa sa isip. Totoo. So dapat mas mauna yung isip natin kaysa sa bibig. So we have to think first. And when we say better communication, I believe dapat parehas kayo na gusto na mag-usap. Kasi Yes. di ba, it's not gonna be a better communication kung isa lang, kung side, Pinilit mo lang siya. oo, hinilit mo lang siya, ayaw niya pa, hindi pa nga siya handa na makipag-usap. Ready. So, Kasi, yeah, so in better communication, you know what, Al, you mentioned a while ago na at least in your strategy is to let a day pass, like yung 24 hours, tama ba ako? yes. Bago mo Very kausapin yung important. tao na yun. So, calm mo muna yung sarili mo, self-assess ka na muna, ganyan. Nakatulog ka muna na Assess maayos. your- Ayun. oo, Maganda yung gising mo, ganun. Oo. Okay, just to share with you, I'm not saying na it's not good, okay? But this is at least according to the Bible. Sabi, magalit ka pero wag ka magkasala. Huwag mong hahayaan na lumubog yung araw ng galit ka. Yes, ate. Naano ko nga yan. Alam ko nga yan. Oo, di ba ang ganda-ganda nun, sobrang ganda nun. So, Paano ate kung na gabi na yung nangyari yun? that is a very good question. Naalala ko, Alas 11 na ng gabi, di ba? Tapos naalala ko, that question has been raised. Yes, that question has been raised in university group chat. And sabi ni Jerel, wala ka daw karapatan magalit kapag kagabi. But that thought, guys, yung thought na yon na wag mong hahayaan na lumubog yung araw. Tama nga naman, paano kung gabi ka nagalit? Ang gagawin, sana, bago kayo matulog, na-settle nyo muna. Ganun siya. Kasi di ba, merong nga kanta yung kanta na Mad ni Neo, if you know that song, Yes. sabi doon, we can fight, we can fuss out, it's all right. As long as, ano ba yun? As long Kantahin mo daw ate, para mas No, maintindihan. hindi ako magaling kumantay. Basta sabi doon, as long ay nako, yung nanay ko nagjo-joke. So anyway, sabi niya, as long as you tried bago kayo matulog, naging okay na kayo. So ganun siya. And this is what I learned from my parents. Kasi yung parents ko, hindi nila kaya na matulog ng magkahiwalay. Nung hindi pa sila nagkakaapo So yung tatay ko ayaw niya nang pag magkagalit sila, hindi sila magkatabi ni mama. So they have to settle yung away nila before they go to bed. So ganun sila. So yun yung natutunan ko. And to married people, 'di ba? Sana ma-apply din natin yun. Let's try. I'm not saying na it's always possible, but if it is, Kasi depende rin sa situation ate. Like for example, kung malaki talaga yung malaki talaga yung sakit na nadulot dun sa tao, di mo naman talaga pwede na pilitin. Tama. pilitin na. Hindi pwede yan kasi sabi sa Bible, dapat masettle ka agad today. Tama Mga siya. ganong Kaya scenario. nga And that's right. Sabi nga, di ba, kanina pinag-usapan natin, better communication, kailangan parehas kayong handa na mag-usap. Both parties, Kayong handa yes. na mag-usap, paano nyo naman masisettle yun? Paano Within the masabing night, better diba? communication, di ba? Correct. So tama yun. If hindi siya kayang isettle today, try tomorrow. Because Diba? tomorrow is another day. Yes, what I suggest, you can actually tell the person na nagalit, halimbawa, may kagalit ka, 'di ba? You can tell the person, or you can, halimbawa hindi naman kayo magkasama, you can send a person a message na, kapag ready ka na, let's talk ha. So pwedeng mangyari 'yon. So that's one way to have a better communication. Meron din dito, sabi Al, using humor.
Using They're humor. important. Mm. Ako dyan sa using humor, alam nyo naman, bilang kaibigan nyo, di ba? Joker ako. Yun yung way ko. Pag yung atmosphere ko, ayoko na. Parang yung atmosphere ko, Ikaw magsasama na nag-ano, no? sa akin. Ikaw na gumigit na para ma-control Yes, yung... isa pa yun, oo. Yung, Yes. yung pagiging joker ko, minsan nakakatulong din pala. Mm-mm. Pero minsan yung mga pagiging joke mo, minsan nakaka-ano na rin eh. At pa isa, yung pagiging joker din, minsan ilugar din natin, di ba? Isipin mo Yes. na natin yung gagawin na, yung ano natin, yung gagawin natin. Though, Kasi you cannot please everyone. Choice of word. Yes! The words. Thank you so much that you mentioned that, Rachel. Di ba, sa yung using humor, it really helps. Para siyang kasi pressure, parang nagre-relieve ka ng pressure kapag lalo na kapag yung sitwasyon very very severe na Worse o na very yung mga serious na, nangyari. it helps. Galit na, di ba? Pero kapag ka, bigla ka nag-make, yung kapatid ko, si Colin, I remember him, yung gigil ka na sa kanya, tapos gusto mo na siyang sapukin kasi sobrang nakakainis na siya, bigla siyang mag-make face na sobrang nakakatawa, mawawala na lang galit mo sa kanya. So, ganon. It helps din para hindi matuloy talaga ng totally yung galit. At saka, dito, changing your environment. When we say changing environment, kanina katulad sinabi ni Justin, kapag yung atmosphere parang ang pangit na, he tend to joke, diba? Na mag-throw ng joke para maging light, para maging light yung situation. And this Hindi is not yung para maging worsen pa yung situation, no? Dung sumali ka pa, inano mo pa yung isa. Sige, Oo, nga, tama nga siya. Sapakin mo na yan. Bugin mo na yan. Oo, tama yan. Kasi may mga ganyan na imbes na pagaanin yung situation, sila pa yung nagdudultol na, sige nga, kung galit ka, hawakan mo nga sa tenga. I don't know pitikin mo nga. if you have experienced that, but that's not a good environment. Dapat din, kapag pagka may kagalit ka, dapat kapag may kagalit ka, pag mag-uusap kayo, kung pwede na mag-usap kayo ng dalawa lang kayo, that's better. And here, Nag-instruct si Jesus kung ano yung gagawin kapag meron kang galit. Thank you so much that you mentioned that. Sabi nga ni Jesus, 'di ba? Wait lang Ayan, sabi nga ni Jesus Christ, 'di ba? Kung mag-o-offer ka, tapos pero may kagalit ka, iwanan mo muna yung offering mo. Go to that person at mag-ayos kayo. Now, if this person will not accept you, hindi mag-end yun doon. Hindi yun mag-end doon. Friends, ay nandito yung camera. So hindi mag-end doon yung pagta-try mo na maging okay kayo sa isa't isa. Pag hindi ka tinanggap, hindi pa rin nakipagbati sa inyo, mag-send ka ng dalawang witnesses. Yeah, mag-send ka ng dalawang witnesses, yung dalawang mamamagitan sa inyo. Now, if these two witnesses are still rejected, hindi pa rin doon nag-end. May last resort pa. Okay? The church, yung time na yon, yung church ay mag-i-intervene. Okay? Doon yung time na yung church naman, yung makikipag pero as much as possible, dapat makukuna muna yung magkagalit sa isa't isa. And kapag ganito po kapag magkagalit po kayo, tapos you are trying to talk about what happened, dapat hindi na tayo mag-settle dun sa kung sino yung may kasalanan. Or doon sa nag-problem, huwag na tayo mag-settle doon. Correct. Ano yung gagawin? Kasi walang mananalo kapag ganun, hindi matatapos yung gulo. And that's the reason why we have to change our environment. Now listen to me. Did you guys know that Jesus himself followed this advice? Itong advice na pag may kaaway, halimbawa mag-away kami ni Rochelle, 'di ba? Ako, kung may offering ako kay God, iiwanan ko yung offering ko, I go to Rochelle. If Rochelle will not accept me, ano nga yung instruction ni Jesus Christ? You send to witnesses. Na hindi belong dun sa
Oo. Now, kung hindi tinanggap yung dalawang witnesses, anong mangyayari? Church naman. Yung magta-try na pag-ayusin kami. That instruction was followed by Jesus himself. Why? 'Di ba? Yung tao, yung humanity got sent to God. 'Di ba? Nagkasala tayo sa Diyos, right? Si Jesus, our God and Creator, siya yung bumaba dito sa lupa para makipag-ayos sa humanity. Question, was Jesus accepted? Was he accepted? No. No, he was not, right? Anong ginawa kay Jesus Christ? Can you tell me? Come on, tell me, Al. What did they do to Jesus? Yes, he was crucified. Sabi ng nanay ko, pinatay. And Pinatay so, siya, tapos Jesus was crucified, right? And then, Jesus sent two witnesses. What are these two witnesses that we will start na mababasa natin sa Revelation? Yes, the Bible, yung all the New Testament that symbolizes the prophets and the law, right? At question, tinanggap ba yung Bible during dark times? During dark ages? Hindi. Yes, yung Bible during dark ages were burned. Sinunog sila. Okay, so ano na lang pala yung last resort para ipag-reunite yung humanity sa Diyos. Ang natitira na lang ay yung church. So, bakit ko to i-share? Since we are changing our environment, 'di ba? We should stop thinking na ang palaging dapat unang mag-apologize is yung nakasakit yung nagkasala sa atin. Kasi hindi masama na mag-apologize. Alright? And another thing, we do not forgive people because they are let's say they are we do not forgive people because they deserve it. It is because you deserve peace. And yung anger mo, sino ba yung magsasuffer dyan? Ikaw din. So kung may kagalit ka, it's better to forgive that person. Dapat assess mo sa sarili mo, ba't ako nagalit sa kanya? Diba? Nagalit ako kasi ganito yung ginawa niya. Diba? You have to talk about that. At para hindi na maulit yon. Ayan, at sabi dito, some other tips for easing up on yourself. Ayan, ikaw Al, could you please tell me what's your strategy or your tips easing up on yourself? So ayun ate, dito sabi timing, avoidance, and finding alternatives. So doon ako sa timing, yung first one. So kasi importante siya yung timing din talaga. Kasi like for example, yung isang tao, like for example, 'di ba ate, wala siya sa mood. For example lang, ganun. Tapos bad timing ka. I mean, galit na galit pala siya. Like for example, may conflict na talaga kayo before. And then, ikaw naman, since gusto nyo maging okay kayo, so, nag-grab ka ng chance para kausapin siya. Pero hindi naman pwede na agad-agad din na, alam mo yun, makipag-ayos ka sa kanya. So, you have to have timing din in order na magkaroon kayo ng maayos din na pag-uusap. So, yun po, yun para sa akin po. Justin. Para sa akin, avoidance. Tsaka timing din talaga. Avoidance kasi para alam mo yung iiwasan mo. Kaya yung taong na yun is nagkukos talaga ng galit mo. So anong gagawin mo, no? Kung agad maaari, ilayo mo muna yung sarili mo. Ikaw na umiwas, no? Para yung para hindi na
Di ka na mag-overthink kasi kaya rin may nagawa sa'yo talaga na ano yun, na mali. Tapos parang, as in pa nakikita mo siya, mas yung galit mo, mas dumalala kasi parang, nagpapakita pa talaga siya. No? No, ang tapang, parang ganun sa akin. Para sa akin, avoidance kasi, ang gagawin mo na lang is ikaw na lang yung mismo umiwas. No? Para maiwasan mo din yung anger. Tsaka timing din, yung timing naman kasi, napakahalaga. Kasi, kung sakaling, um, kakausapin mo siya, tapos di mo alam, di ba, galit ka. Tapos kakausapin mo siya kasi galit ka. Sabi mo sa kanya na galit siya, na galit ka. Then, nalaman mo, nagalit din pala siya sa'yo, kaya pala siya ganun sa'yo. Kaya mahalaga yung timing, no? Kasi medyo nagkakos siya pag hindi ka marunong tumiming, magkakos siya ng matindibang galit, no? No? Na matindibang pangit na resulta, no? So, para sa akin yung timing is the key. Yes. Yes. And to add up lang din dun sa avoidance, siguro, for example, when you are in a group of friends na, and may isa dun na nakagalit mo or nakaaway mo siya, siguro, i-avoid lang natin na pag-usapan ulit kung ano man naging conflict nyo before. Kasi it will lead to, World War II ulit eh. Like, for example, tinitis ka, uy, di ba dati mag-away kayo? Di ba si ano nga, sinapak ka niya? Or di ba, nabugbog ka, di ba nito? So parang for me kasi may ego and pride din tayo as a person eh. Pag yun, bumalik ulit sa utak natin na parang, oo nga, no, parang, teka, na-high blood ka ulit, nagkaroon ka ulit ng puot sa, or na-hyper ka ulit, parang gusto mo na makipag-away ulit. So ayun, isa yun sa example sa avoidance na sana, applicable naman to sa lahat. Kung as much as possible, kung na-fix yun na yung grudge or yung hindi nyo pagkakaunawan before, wag na nating ibalik pa. So kalimutan na natin kung ano mang dapat kalimutan at isurrender na natin doon. Na-surrender na natin, na-confess na natin. So let's avoid na pag-usapan ulit siya. Please lang po. So ayun lang naman. So you know what? I agree with that, Kuya Al, and that's true. Na Yes, Ate Kat. na 'di ba since binanggit mo na din, huwag na tayo mag-throwback. Kapag may nagawa na Pictures settle na nyo lang na nga, i-throwback mo. throwback mo pa. Yes, don't do that. Don't do Pero that. hindi pictures ng ex nakasama mo siya. Pictures mo lang. Huwag na yung pictures ng ex kasi respeto na lang sa jowa niya. Char lang. Wala lang. Isingit ko lang yun. But then talking about yung naniniwala kasi ako that when you forgive, you also forget. Alright? You For forget some, ate. about For what. some. Oo, you forget the scene. Yung lesson, hindi mo yun kakalimutan. Yung scene nung tao sa'yo, kakalimutan mo. Oo. When you forgive, you also forget. Nakalimutan mo na yung scene na yun. Kasi pag hindi mo nakalimutan yung scene na yun, the tendency is to Forgive. ibalik siya. Yeah, that's right. Finding alternative, siguro ako tong tipo na to. Kasi, Kain na lang. oo, kasi sometimes, I don't know, or maybe I'm just too old enough to handle yung hindi yung hot na na situation. Mm-mm. Kasi parang kahit na mainitin yung ulo ko, parang I know sometimes kung kailan yung sasabay ka dun sa inis, or 'di ba, kapag kagalit yung isa, dapat hindi ka galit. Oo, ate. And syempre, sabi mo nga, di ba, as we nagkakaedad na tayo. Bata pa naman tayo, ate. Huwag kang as we grow older, and based on what you have experienced, parang at this point of our lives, hindi naman lahat ng kaedad natin experience yung mga ganun. But for me personally, with what we have, or I have experienced, or what yung naging matured enough ka na sa mga bagay na yun on how to handle, parang tama ka, parang mas madali mo na lang i-manage yung mga ganong situation, di ba, ate? Lalo na kung nag-work ka rin sa call center, parang naging advantage rin siya para sa akin on how to handle yung mga ganon, on finding alternatives. Like kung galit yung customer, sige lang sir, magalit ka lang dyan. Kasi I'm here naman to fix your problem, to listen to you, and to help you, and understand na kung ba't ka galit na galit. Alam mo yung ganong Oh, and you know feeling? what?
Yes, you're true. Yung call center, ang laki din ang naitulong niya sa akin. Kasi, kahit hindi ko kasalanan, di ba? Galit na Di galit, ba, di you ba? apologize to your customer even if it's not your Apologetic ka fault. I'm talaga, so oh. sorry that yes, you That are you going to be feel very apologetic, and Kahit yung pamilya mo you learn nadamay to be, na. yes, you also learn to be na magkaroon ka ng empathy dun Yes, sa tao that's na yun, very or important. sympathy dun sa mga tao na yun. And we have a friend here from Facebook. Sabi ni Jeffy Albuera Logroño, when we are offended, our tendency is to hold on to our anger, and so pain remains. Let it go. The only way to prevent our offender from further afflicting you further is to forgive them. Wow! I like this. This is beautiful. Ang ganda. Thank you so much. Sobrang Sir ganda. Jeffrey. And you know what? Just to share with you, ito nga yung sinasabi ko kanina, na what I have understood, yung anger is a defense mechanism. Sabi nga dito kapag ka na-offend ka, ang mangyayari, Magalit ka. tapos nagalit ka, Oo. nag-hold ka dun sa galit mo, kasi ayaw mong i-recognize that that you were hurt. Kasi Ang natamaan tendency yung is ego mo. magre-remain siya sa'yo. At sino magsasuffer? Ikaw. Sabi dito, Yes. further afflicting you further to, I'm sorry, the only way to prevent our offender from further afflicting you further is to forgive him. And there's this quote from Will Smith. I'd like to share it to our friends because I know that this is worth sharing. So sabi niya, sabi ni Will Smith, people will make you mad, hurt you, and disrespect you. At sabi niya, let God deal with what they do. Kasi yung hatred sa puso natin will consume us too. And you know, your anger, kapag ka inalagaan mo yan, parang halimaw yan, nakakain sa'yo eventually. Kaya huwag mong hayaang kainin ka ng halimaw. Yes, and so you have to kailangan talaga makontrol mo yon. You tame your temper. Otherwise, gusto mo ba ikaw yung i-tame ng temper mo? Dalawa lang yan. It's either you tame your temper or your temper will yes. tame you. Yes. Thank you so much, Ate Kat, Justin, Rachel, for that. Alam mo yun, gumaganda yung natin and discussions natin. And now, let's proceed po dun sa natin, topic natin. So, ayan, with what we have discussed, ang dami na natin na-discuss about anger, how you tame your anger, ano yung mga nature, ano yung mga strategies, ano yung mga kailangan natin gawin, mga tips. So, may question dito, kailangan ba natin ng counseling? Ako for me, ako muna, kung siguro, kung lumala, siguro for me lang kasi dati nung nag-call center ako, parang napapansin ko sa sarili ko na naging mainit din yung ulo ko kahit wala namang ginagawa sa akin yung tao at yung simpleng bagay lang, nakagalit na ako, nainis na ako sa mga ka-team ko, sa mga members ko. Siguro pag for me sa akin lang to siguro kung nagtuloy-tuloy yun na ganun, yung evaluation ko sa sarili ko, kailangan ko na ng counseling para from that kahit papaano matulungan ko yung sarili ko or ma-assist ko yung sarili ko sa mga bagay na kailangan kong gawin at dapat kong iwasan para bumalik sa normal yung sarili ko, kasi yung mental health ko naapektuhan na din dahil doon sa pagiging magalitin ko sa kapwa ko. So with that being said, Rachel, ikaw, sa tingin mo, kailangan ba ng counseling ng isang taong, alam mo yun, nakakaranas ng pagiging maito ng ulo, pagiging magalitin, at wala namang ginagawang masama? Alam mo, Or in general? Ganito, if you feel that your anger is really out of control, it is important or mas maganda na, or eto, di ba? Yun nga, if you feel na your anger is really out of control, if it is having an impact on your relationships and on important parts of your life, you might consider counseling. And
pag nagpa-counsel ka, dapat hindi sa friends mo. Kasi hindi ka lang bibigyan ng advice na, alam mo yun, though maganda talaga magsabi sa friends, but mas maganda kung sa psychologist or sa basta sa licensed na Yes. mental health professional. And Diagnosed na lang. kung sasabihin mo lang sa kanila na, nagagalit ako, naiinis ako. So, bakit ka naiinis? Siyempre, root cause yan. So, ba't ka nababad trip? Or ba't ka nagalit sa isang bagay na to? So, kailangan sabihin mo din kung ano yung problem. Kung bakit ka nagalit. And, it will work. Kasi, mas rational yung sinabihan mo. Diba? Wala siya dun sa situation. Wala siya dun sa box. Yes, that's So, mas true. rational siya mag-isip. So, mas nabibigyan ka niya ng magandang advice. Yes, that's true. And, mas matutulungan ka pa niya kung ano yung pwede mong gawin na strategy. Yes, and thank you for that, Shell. And salute din dun sa mga natin, sa mga workers natin with that field, yung sa counseling. Kasi, di ba right now, sa pandemic, mahirap face-to-face, di ba? So maraming mga ang tawag dito, pinopromote ng mga contact numbers if you need help, di ba? Call this number, ganyan. So, malaking tulong din siya para sa sa mga kababayan natin na kailangan ng counseling dan talaga during the. So, yan, Ate Kat, adjusting us. Itong counseling na to, hindi naman to sa mga sobrang nagagalit talaga, yung nakakaramdam ng galit. Para din to sa mga kayang mag-handle ng galit nila. Di ba? Para mas ma-improve pa yung para maiwasan din, di ba? Hindi naman lahat alam naman ng marunong mag-handle ng ba, kuyari ako, marunong naman ako mag-handle ng emotion ko. So, hindi naman lahat alam ko, no? So, sa pamamagitan ng counseling, di ba? Mas mag-i-improve ka pa, no? Ma-align yung sarili mo. Oo. Mas lalo mo pa maiiwasan using counseling o Yes, tama. tulong. Tama po. I really like what Justin said na hindi yung mga psychiatrists or psychologists hindi sila limited dun sa mga tao may sakit. 'Di ba? Now, I think you need counseling kapag yung galit mo nagko-cause na makasakit ka ng iba. So to our friends na yung alam mo yung May stage kasi. Ito po sa mga tatay na nananapok ng asawa. Hindi po totoo lang. Sa totoo lang nang dahil sa sobrang galit nila. Or yung kapatid mo, binubugbog mo na. You know what? You need help. You need counseling. Diba? And in order, katulad ng mga napag-aralan natin previous in the past weeks, diba? One way to what do you call this, to cope up or to be free from mental illnesses is to recognize that you need help, right? Otherwise you will not ask for help, right? Now here's the thing, even though anger is not an illness, okay, kapag hindi natin na control yung anger, may yes, nagkakaroon ka ng anger management issues. And that is a mental condition. And another thing. Ang danger sa anger is that hindi ka lang basta makakasakit, hindi ka lang makakasira ng relationship, there is a possibility na makapatay ka. If you guys remember, there was this policeman, supposedly hindi naman talaga siya yung, 'di ba, yung may naging viral na video. I forgot, I think this year yon na nag-viral siya. Hindi talaga siya yung original na kaaway nung lalaki pati nung nanay. Tapos pulis siya, so tinawag siya, may dala siya na barel. 'Di ba yung galit niya na yon? Anong nangyari sa kanya? Dahil hindi niya na control, nag-act siya doon sa emotion niya, panghabang buhay niyang maaalala yun, habang buhay niya na yun dadalhin.
'Diba? So, I suggest I suggest na friends, kung nakikita ninyo sa mga sarili ninyo na madalas na sobrang dalas nyo ng magalit, na ano kayo, nagagalit na kayo na kahit ang liit na bagay lang, nagagalit kayo sa isang tao, tapos nakakasakit kayo. Alam nyo po, mas mabuti na magpa-counsel po kayo sa mga professional. Because they know what to advise you. And they know kung paano ninyo maiiwasan na mapalala yung sitwasyon nyo kapag nagagalit kayo. Thank you very much, Ate Kat. Teen, yes, tama. Tama po yung pag-usapan natin. As much as possible, we need to uh, call or contact din talaga dun sa mga friends natin na professionals na, ayun, alam mo yun, parang license sila na magpa-counsel tayo kung ano man yung mga nararanasan natin. And hindi lang siya limited dun sa meron ng malalim talaga na naramdaman tungkol sa anger. But then dun sa mga tao na hindi pa, na gusto nilang maiwasan yung mga ganung pangyayari. So now, let's talk about yung naman, assertiveness training. Yun, Chel, can you please discuss us about this one? Okay. Yan. So it's true that angry people need to learn to become assertive. Like rather than aggressive. Diba? So pag sinabing assertive kanina mo pa sinasabi, diba? Na Sige, let's open that by definition. So assertiveness, hindi ko kasi alam sa Tagalog eh. Yung assertiveness yun yung is a healthy way of communicating. Oo, yan. Ayan, confidence. Ayan, ano ba yung confidence sa Tagalog? Sobrang tiwala Lakas sa ng sarili. loob. Lakas Hindi ko ng alam loob. eh. Lakas ng loob. Ayan. So, Oo. mas mabuti na maging mas malakas yung loob mo. Is that the term? Kasi baka kapag aggressive ka, yun, magkaiba yung assertive dun sa aggressive Kasi yung aggressive, bigla na lang nananapok yan, bigla na lang nananakit. Whereas, kapag assertive, katulad ko ng sinabi ko kanina, dahil assertive ako na person, I'd like to talk about what we have, yung kung ano yung pinagtalunan natin. So, ganun akong klase ng tao. and yung pag sinabing assertive, ay yung appropriate yung pag-approach niya, like arrest and direction sa kung ano yung problem. Oo, ganun ako. So, and also, in-express niya din kung ano nararamdaman niya. So, maganda din talaga yung training na maging assertive ka. But then, kailangan na, Choice of words, just like what you have mentioned a while ago. choice of words. And, kalimutan ko yung sasabihin ko. Choice of word. And meron talagang kilalang tao na siya, na nami-misunderstood siya. Kasi para daw siyang, parang yung mga workmate niya, nakikita nila yung tao na to na parang laging galit. Or May mga ganun tao sarcastic talaga. yung mga sinasabi. Ganun. But then, pag kinilala mo pala to yung background nito, ganun Nature talaga niya pala yun. talaga siya. So, sometimes hindi rin natin napapansin yung mga words na ginagamit natin. So, nami-misunderstood natin yung iba. And napakalaki yung factor. Alam mo, yun din natutunan ko, Chel. Thank you for sharing that. Kasi parang as I grow older din, hindi na ako nag-judge masyado ng tao. Kasi gusto ko munang makilala siya. Hindi dun sa hindi dun sa ginagawa niya, but kailangan mo talaga siyang makilala. Huwag mo siyang husgahan. Huwag mo siyang wag mong ilimit yung sarili mo na makilala siya at bigyan siya ng chance din. Alam mo yun, maging okay kayo. Malay mo siya pala yung best partner mo, no? Malay mo siya pala yung forever mo. Char lang. Pero anyway, moving forward, 'di ba? With what we have tackle na mention ka na yung kung ano-ano yung pag-usapan natin. So now, 'di ba? What does the Bible say about anger? I think as you all know, you are
expert din talaga in terms of, alam mo yun, sa, Grabe I naman. mean, di naman sa pag mamalaki, pero I mean, ikaw din talaga makakasagot nito, and kung may ma-share man si Chal and Justin, kasi alam mo yun, magaling rin naman sila sa mga ganong bagay. But, Ate Kath, what does the Bible say about, anger? Na ano ba siya? Nasabi ba siya doon? Natakal ba siya doon? Napag-usapan ba siya doon? Or alam mo yun, can you please share with us? Okay. Well, thank you so much, Al. Grabe, nakakaano naman yun, nakaka-pressure naman yung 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 maalam sa... introduction ko. Oo, grabe naman. Wait lang. Okay. Okay, first of all, May question. may question Ayan. pala. First Sabi of all, dito may question muna. Oo, ang isa po si Angelo Delpin sa mga masugid po natin na viewer. So thank you so much Angelo. You're such an angel. Yes. So ang question niya, mali ba ang magalit? Okay. Well, ang sagot ko po dyan, depende. Una, ano ba yung kinakagalit mo? Kung galit ka sa kasalanan, hindi po yun mali. Pero kung galit ka sa tao, that is the time na magiging mali siya. Okay? Because we know that even God get angry. So mali ba si God na magalit? Of course not. Because God, He gets angry sa sin. Pero sa sinners, mahal niya po yung sinners. So hindi po mali ang magalit. Okay? So marami pong sinasabi yung Biblia tungkol po sa sa galit. Sinabi din po ng Biblia na magalit po tayo sa kasalanan. Wait lang kunin ko lang yung Bible verse na yon. So, Kahit yung Bible verses nila ito sa'yo, sa messenger, pwede ka yun? oo naman. I'm so sorry. Okay, So, ito. ayan. Wait lang, ito muna. Yung isa muna, yung kanina pinag-usapan natin, be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger. Makikita po natin yan sa Ephesians 4 verse 26. Now, let me just look dun sa kasi I don't think anger yung ginamit dun. Parang hate the sin yata. Hate yata yung ginamit na word. Masuklam. So, masuklam pala sa kasalanan. So, let me correct myself. It was not the word anger that was used to dun sa sa sin, but to hate the sin, not the sinners. Anyway, other verse po na meron po tayo dito. I think si Justin meron siya pong gustong i-share sa inyo na Bible verse. Okay, wait lang po Ayan, eto. Another verse, sabi dito sa Proverbs chapter 14, verse 29, whoever is slow to anger has great understanding, but he who has a hasty temper exalts folly. So nakita natin, makikita po yan sa Proverbs 14, pakibalik doon. 14 verse 29. Meron din pong sinasabi yung Biblia natin sa Proverbs 15 verse 1, a soft answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. So, naalala niyo yun? This is another way to have a better communication, friends, okay? Kapag ka nagagalit na sa'yo yung kapwa mo, wag mo nang patulan yung mga masasakit niyang salita. Sabi nga, pag binato ka ng tinapay, let me correct myself. Pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. What does it mean? Kapag ginawaan ka ng masama, balikan mo ng mabuti. O, di ba? Yung bato, nakakasakit yon. Pero pag binato mo siya ng tinapay, mabubusog siya. Now, And si God na nagpakita din siya ng hindi alam mo yun, yung time na naggalit siya sa, correct me if I'm wrong, yung naggalit siya sa mga Pharisees. bakit? Kasi, Sige, tell me the story. Maybe, I will recall. wait lang
Ayun. Yan. So, nagalit siya sa mga Pharisees dahil nga yung puso nila masyadong alam mo yun. Oo, mapagpaimbabaw. Sa mga hypocrites, so sinabi niya, woe to the Pharisees na ganito, ganyan. I-invent po kayo mo. But then, hindi siya nag-desire na mag-revenge doon sa sin na ginawa nila. Na ginawa na sin ng mga Pharisees. Mm-hmm. And, okay. And yung ginawa pa ni Jesus mo, nagpakita siya ng compassion. Compassion, lapit ka daw, hindi ka naririnig. Ito, narinig na. Lumapit ka pa. Ayan. So, ulitin ko. Kasi, before kasi, si Jesus, di ba, nagalit siya sa mga Pharisees dahil nga matitigas daw yung puso nila. But then, nagalit siya pero hindi siya nag-revenge. Hindi siya nag-desire to revenge this sin. But he had a great compassion. Diba? So, kung si Jesus nga hindi na nag-revenge dun sa sin, how much more tayo na dapat na gayahin natin siya. Kasi he's a God, but nagpakababa siya. No? So, dapat tayo talaga, no, pag, for example, may kagalit tayo, kailangan talaga natin na magpakababa. Ano yung term na yun sa English? Maging humble. Kasi, it's a best way din, para maging okay. Diba? And para maging okay din yung feeling mo na nagpakababa ka daw, hindi naman ikaw yung nagsimula ng gulo or hindi naman ikaw yung naging problem talaga. But then, Al, you know how difficult it is na magpaka-humble ka, especially you know in yourself that you did not do something wrong. May sinabi dito si Maria Carla Durang. Yan, sabi niya, minsan kasi kaya madaling magalit yung iba kasi may mga problems sila na nag-pile up na. So, mas better talaga na you have someone na you can talk to. And sabi pa niya, yung iba rin, need lang nila ma-feel na mapakinggan at maintindihan. Wow! Yes, and that's true. That's true, di ba? Sobrang hurtful naman talaga na parang feeling ko siguro yung magiging defense mechanism ko doon is magalit na sa mundo kapag feeling ko walang nakikinig sa akin or walang may pakialam sa akin. Oo, kagaya ng mga secretive na tao kasi sila talaga yung mga tao na, for example, na naiinis sila pero hindi nila malabas kasi parang ang daming pumapasok sa isip nila, like nag-overthink na sila. Paano kung ganyan? Paano kung ganito? So, sobrang hirap pala talaga na alam niyo walang tao na papakinggan ka or makikinig sa'yo, iintindihin ka, 'di ba? So, kailangan talaga natin ng magkaroon ng ugali na alam mo yon na before tayo mainis, mabatrip dito sa tao na to, kailangan alamin natin kung bakit mo siya nababatrip. Ganun. And, Well, Jeremiah, Luanya, so isa po sa mga naging speakers po natin, not able to join us today tonight because busy. Yung mga university members, they are so busy, very hectic yung mga schedule nila. May question siya dito, sabi niya, paano po kung ayaw nila mag-seek ng counsel? Kasi may mga taong magagalitin na walang pakialam sa counsel. You know what? That's dangerous. And wala tayong magagawa kasi kung ayaw nila. Pero, hindi natin sila magpipilit, okay? But we can make them realize kung ano yung danger kapag hindi sila nagpa-counsel. You can tell them na it can break their relationship with their families. It may cause them to hurt their family members or worse, mapatay nila, diba? So, it's important for us to make them realize na you need counsel and for you and for your family members. Then, magiging balita na
totoo at saka so nakakatakot po talaga siya. And another Bible verse po to share with our friends. Wait lang po. Ito medyo Ay, Ate Kat, isingit ko lang din yung sinabi mo kanina na mahirap maging humble. Ay, Diba parang oo. na-share mo? Siguro isipin na lang natin yung James 4:10. Diba, Mhm. humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. Diba? Kasi, mahirap talaga. Pero, isipin na lang din natin yung verse na yun para kahit, diba, para kahit mahirap, kaya nating gawin na maging humble tayo. And ito, medyo funny siya eh. Nag-comment si Mary Ann sabi niya, ibaba niyo mga paa niyo, joke. Pero totoo kasi talaga to. Like, maging magpakababa ka. Yes, you have to be grounded. Galing mo lang. So thank you. Yes, and 'di ba, hindi ka naman magiging humble or hindi mo naman aalisin yung galit sa puso mo if you are not going to be grounded. If you realize that you are until you realize that you are but dust, siguro doon magiging mapagmataas ka. At sabi po dito sa Psalms 37 verse 8, napakaganda po nito mga kaibigan. Sabi, refrain from anger and forsake wrath. Fret not yourself, it tends only to evil. You see, if you are, katulad nga ng sinabi kanina, na magalit ka, pero wag mo hahayaan na magkasala ka. So, it's okay to feel that you get angry for a while, for a little period of time, but you are not gonna let your anger to consume you and your entire day. It's not a bad day, okay? So kaya kailangan po natin ng cognitive restriction. Kailangan natin magkaroon tayo ng magandang outlook sa buhay. Kasi kapag kapalagi na lang natin, katulad nga ng sinabi po ni Miles last time, yung life, it's not only about happiness, ano ba tawag dito, kilig-kilig. No, darating po talaga yung mga pagkakataon na hindi tayo magiging okay, yung sitwasyon hindi siya magiging favorable sa atin. At yes, that's right. You see, we have not here in the Philippines, but in the other side of the world, there are 4 seasons, right? There is winter, there is summer, there is, what do you call this? Fall, and there is spring. Now, listen to this, friends. We cannot choose kung saan tayo na sitwasyon. Hindi natin mapipili yung season ng nasa paligid natin. Okay? Kapag ka winter time yung situation, it's winter time. Alam nyo, hindi natin mababago yung sitwasyon. It's out of control. What we can control though is our outlook, our perspective on that particular situation. Because even though we cannot choose the seasons in life, we can choose yung yung season ng perspective natin. We can always be in a summertime. Yung atin pong mood can always be in a summertime if only we will let to experience springtime with God. If we are going to allow Jesus to spring in our hearts and He sprung up, mga kaibigan ko, magiging summertime yung pong ating pananaw sa buhay. And you know what? Yung makaramdam ka ng galit is an opportunity to show other people paano pong maging isang tunay na Kristiyano. Kasi kahit nagagalit ka, 'di ba? Hindi ka nananakit. Kahit nagagalit ka, hindi mo ginagawa tong mga bagay na ginagawa ng mga hindi nakakakilala sa Panginoon. So let's take anger as an opportunity to show who really are and who is the God we are worshiping to. And Amen. If kung yung tinanungan ni Kuya Maya na may mga tao na ayaw nila magpasama, alam niyo kung ano yung dapat gawin natin? Talk to God.
Kasi it's the best way din talaga na ma-release yung anger natin. Kasi may mga pagkakataon na pag nag-pray tayo, alam mo yun, pag sa una, alam mo, galit ka pray, pero meron ka pang makita, meron ka pang ano sa puso, nababattery ka. Pero pag sa end ng prayer, yung mafe-feel na, doon mo marirealize din na may mali ka. Doon mo rin marirealize na, dapat ganito, ginawa ko. And, dapat hindi lang tayo mag-settle sa dapat. Sana, ganun. Dapat gawin din natin. Gumawa tayo. Mag-make tayo ng action dun sa problem na yun. Kasi, walang mangyayari kung nakatunganga lang tayo tapos aantay natin yung tao na mag-apologize sa atin. So, kung gusto natin na magkaroon ng freedom, yung puso natin, kailangan tayo na mismo mag-step forward na tayo dun sa dapat sa magiging solution. And naalala ko din, kanina di ba kinikwento ko sa inyo na four kami and may dalawang parties. So, sa dalawang parties na yon parang nagkaroon na ng misunderstanding. And natatawa lang ako kasi nung pag-uwi namin, like, alam mo yung parang nababatrip ako dito. Ayoko kausapin ko. Pero nung naglalakad na kami, kasi biglang, sumama ko dun sa isa kong friend. Inatid ko siya pa uwi. Gabi na nun. Salubong, parang, hindi, mas nauna yung isa, yung ate ko. Nauna siya na naglakad papunta sa kanila. Papunta rin ako doon sa kanila kasi yung kaibigan namin, kapatid niya din. So, nauna yon si ate. And parang pangalawa, naalala ko pala, pupunta pala ako sa kanila para lang magpahatid sa bahay namin, gano'n. So, si ate, naalala ko na nauna siyang maglakad. So, ang bilis niya maglakad. Tapos ako din, ang bilis ko din maglakad. Para, ayaw namin magpansinan. Pero natatawa kami sa isa't isa. Kasi para kaming mga ewan na, basta gano'n, nakakatawa lang. Pero, yung naging cause lang talaga ng misunderstanding. Both parties, tama naman, yung pinaglalaban. Pero, dahil nasa bad communication, di ba? So, naruin yung momentum na dapat happy-happy lang, ganon. But then we realized na parang after nung kinabukasan na yun, nag-usap kami. And mas naging okay yung feelings. And alam niyo yun na ang sarap sa feeling kapag yung, for example, yung family mo or yung friend mo na nagkaroon kayo ng conflict. And after and nagkaroon din ng solution, naging okay din kayo. Di ba ang sarap sa feeling na, so, sarap sa feeling. It's really good to reconcile with the people you get angry with. And another thing, you know what, Al? There was this video na panood ko. Recently, naging viral siya. I saw Bon and other people share this video. The video is an audition. Sa Simon Cowell, yeah, I don't know what, I Basta forgot Got this. Talent. Is that, America's Got Talent. American Got Talent. AGP, I think. Yeah, but yung nag-audition was a cancer patient. Grabe, nakakaya. Yeah, okay. So she was a cancer patient, and after she sang her composition, kinaman siya, parang nag-comment si Simon Cowell na good things, tapos natuwa siya dun sa outlook ng babae. And listen to what this woman shared. Sabi niya, you cannot wait situation or your life to stop being bad at you. Parang ganun yung concept to. I cannot remember yung exact words or to remember it word by word. Yung konsepto na lang yung naaalala ko. Sabi niya, hindi natin pwedeng antayin yung life natin na maging maganda bago natin piliin na maging masaya. So, kahit pala, nasa winter season tayo ng buhay natin, we still can choose to be happy and not to be angry all the time. Diba? So, yun lang naman yung, yung mai-share ko na,
nabase ko sa experience, sa realization, at sa natutunan ko po sa Biblia. And parang may gustong i-share si Justin. Yan, so go team. Para sa akin, i-conclude ko lang na yung anger na nararamdaman natin sa tao, unang-una talagang gawin natin, isumiti natin sa Panginoon, no? No? Kasi ang dali magpatawad pag yung sinumiti natin sa Panginoon, no? When kapag nagbabasa tayo ng Bible, tayo na yon, no? Paano tayo magsumite, no? Paano natin malalaman na yung sagot doon na sinumite na nga natin, di ba? Pero paano naman natin malalaman yung sagot, no? Using Bible, no? Mga viewers natin, no? Sana magbasa po tayo. Doon po yung mga tanong, andun po yung mga sagot, no? Pag nabasa nyo po yung mga verses na yun, ang dali na lang po magpatawad. At yung anger na yan, parang na lang yan, dilipas na lang din niya agad, no? Pag nasa presensya ka ng Panginoon. Yun lamang po. Ang ganda nun, Tin. Thank you so much. Kuya Al, may question dito. Yung isa po Sabi nating niya- masugid na na viewer. Sabi ni Maria Carla, yan, since alam na natin how to manage our anger, how can we deal naman po with people who have anger issues? That is a very good question. Kuya Al, gusto mong sagutin? Ako later. Sa atin, sorry. Yes, si Shell muna daw ate kasi may nag-generate na na-answer sa mind niya. Yan, kasi si ate kasi, lagi kami nag-away ni ate. So, kapag nai-inis na siya or nababatit na siya, tumatahimik na ako kasi baka ako pagbuntuan niya na galit. So, yung how can we deal naman po with people who have anger issues? So, let's understand na everyone, may mga may mga pinagdadaanan, pinanggagalingan kung bakit sila napapatrip, kung bakit sila naiinis. And dapat, i-understand natin na hindi nila gusto na magalit. Wala Diba? namang gusto. Walang gusto na magalit. Gusto nga lahat happy. So, walang gusto na magalit. But then, meron nga kasing dahilan kung bakit sila nababattery. So, alam na natin na paano i-manage yung anger and paano maiiwasan. Ayun nga, paano mamamanage. So, tulungan natin yung iba. Ipakita natin sa kanila na kapag galit tayo or pag-trip tayo, alam mo yun, na magkakaroon ng parang give and take. Alam mo yun, for example, bad trip si ate. Hindi mo sasabayin yung galit. Oo, hindi mo sasabayin yung galit. Siyempre, mas talo mo mababad trip, diba? So, ganon. And, ayun, lagi natin tatandaan na everyone, hindi natin gusto magalit, hindi natin gustong mabad trip. So, dapat intindihin natin yung tao. Or yung kung ano ba yung panggagalingan niya. Or pinanggagalingan. Yung question ni Carla, sabi niya, have anger issues. So, anger management issues. Kasi yung anger Ayun yung management side issues. ko dati, lagi kong bat. Hindi ko naman alam kung meron akong Yung dati yung sinabi mo, din. May anger issues ka pala ate Kat eh. Sinabi mo, din, dati na nagko-call center ka pa. Tsaka ate Kat sabi nga Very, nila, pa. Okay, well, according to Maria's question, Maria Carla's question, anger management issues. I am not sure if she's referring to the mental condition or mental illness na. Kasi anger, although anger is not an illness, yung magkaroon ka ng anger management issue is a problem. It's a mental problem. Now, to deal with people with anger management issues, we have to refer them to professionals.
Now, kung sa galit lang na tao, yung timing, avoidance, and other, Ayaw talaga nila. yun nga, we have to make them realize na it's dangerous to them and it's dangerous to us. Ikaw ba, okay lang sa'yo na matulog sa tao na magagalitin? Na kahit natutulog ka lang, galit siya? Nakatakot ka. Nakakatakot yun. So, we can make them realize the danger kapag hindi nakokontrol yung anger. For them, for us to refer them to professionals and let the professionals tell us and them kung ano yung gagawin na solution para ma-overcome nila yung uncontrolled anger nila. So that's what I can advise to Maria Carla and Durango. And I'd like to thank you guys for supporting our ministry and our every Saturday night discussion. I'd also like to take the opportunity to humbly ask your prayers for Jade Altamia. He is one of our speakers Speaker. last time. Yeah, si Jade, yung kaibigan po natin naka-overcome ng depression. Praise God. He's not in a good shape right now. May sakit po siya. He did not specifically tell me kung ano po yung sakit niya, but please Well, pray for with your help po, ipanalangin po talaga natin si Jade para maging okay na po siya at makasama na po natin siya next Saturday. And So, aside yun from na. Jade ate, ayun, if you have something to pray over, send lang kayo sa aming pong official social media accounts para at least if ever para at least ma-include din natin sa ating pong mga prayers na ginagawa rin po. And yes, anything ate that you want to share before we end our program for tonight? I mean, i-sum up, conclude. Ayun lang, parang gusto ko lang for the sake of the people nakakapasok lang ng panood lang po ng live natin. I would just like to mention again that at least to what I realized, anger is a defense mechanism. Yung emotion na defense mechanism natin because it's easier to tell people na we are mad at them than to admit in ourselves na nasaktan nila tayo. Another thing is that anger is natural emotion. It's okay to get angry, but not to the point na it will break your relationship with your family members, and not to the point na makakasakit ka at magalit ka sa mismong tao. Remember, we are mad at the situation, not sa tao. Please be reminded that. Yes, and the Bible is telling us to get angry, but do not let it pass hanggang lumubog yung araw. Yes, Kailangan, yes, at dapat, kung nagkaroon ka ng kagalit ng dahil dyan sa anger na yan, as much as possible, masettle siya bago kayo pumunta sa bed, bago kayo matulog. And this is general hindi lang sa this is not limited to mag-asawa or to friends sa friends for din. everyone. Oo, this is to everyone. Thank you so much. Opo. Ate, may question ako sa'yo. Ano yun? Okay lang ba na mag-sorry ka dun sa friend mo? Ang hindi mo sinasabi ko ang hindi. Wait lang, that's a different let's talk that some other time. No, I refuse to answer. For example, Yeah, that would be our next discussion for example, siguro ate. nag ka sa kanya. Tapos, parang ito lang yung time na Well, that is a very good Yes. question, and let's park that on other. So Kasi our viewers din, para may abangan din sila yes, dun because sa to our question ni friends Jen. on Facebook that always support us, we are going to discuss about guilt, diba? Yes ate. So guilt naman so siguro in the happiness. future.
Yes, happiness. We are also going to talk about happiness. So, hindi lang Happiness, mga, anger. mga Oo negative nga, things, happiness guys. naman tayo. Oo, Para happiness medyo naman. light din yung ano Pag-usapan natin. naman natin yung happiness. And And success. We are yes, going to ate. talk about success as well. So, let's Yes, talk about ate. that as well. Alright? And I think we have a lot of things to offer with our viewers. So I hope, guys, that you will continue to support us with our program. But before we end this show, gusto ko lang din mag-iwan na anger is a punishment to ourselves. So guys, wag natin i-punish yung sarili natin sa mga ano mo yun, sa mga bagay na nakaka-feel, I mean sa mga bagay na magkukos ng anger sa sarili natin. Let's love ourselves, guys. Mahalin natin sarili natin para alam mo yun, para ma-share din natin yung love na ginagawa natin sa sarili natin. And with you guys showing our love with supporting our program. So I hope, guys, that you will continue to share our page. Nasa screen po natin at University sa Facebook, at University PH naman sa Instagram, at University PH naman sa Twitter, and then in our YouTube naman, this video, I mean this program will also be uploaded in our YouTube account, which is University TV. And if you have suggestion, if you have something na gusto namin gawin, don't forget na lang din to email us at university@gmail.com. And for more updates, huwag kalimutan po i-like ang Facebook natin and then mag-subscribe sa YouTube channel natin para updated po kayo sa aming mga ginagawa naming program para sa ating pong mga kaibigan. So ayun lang po, Ate Kat, you have something to add pa with regard ano natin? Yeah. So, dahil Father's Day. Tama ba? Is that tomorrow or on the 20th? basta father. Basta Father's Day. So we would like to to greet all the Greet fathers our around the father. world. Yes. Yeah, yung papa So ko sa sa heaven, tatay Happy ko Father's po, Day. Happy Father's Day. At sa father po ng mga pamangkin ko at ng mga pamangkin nyo. Ayun po, Happy And Father's I Day think, po. ate, that would be on ano pa, kailan ba to? That will be on ano pa? 20th? Is that on the 20th. 20th? Advance lang tayo, but I think okay lang naman at least mag-greet natin sila in advance. And to my papa, and to my papa in heaven, Happy Father's Day. Alam ko nanonood ka ngayon. Diyan sa heaven. I mean, kung nasan ka man ngayon. Joke lang. But yeah, I know. And miss na kita. I love you so much. All right. Thank you so much. Thank you so much to our friends. So, I think it's better to let's end this program in a word of prayer. Yes, Would you please join me? With a word of prayer, let us pray. Our Father in heaven, we thank you so much for this wonderful night that you gave us opportunity to talk about you and to talk about how we are going to overcome our anger. Lord, most of the time we forget na um na maging pasensyoso, na maging mabuti po na Kristiyano, na sumunod po sa inyo pong mga yapak. Lord, tulungan niyo po kami na magkaroon po kami ng divine reflexes through training ourselves to be good, na hindi po kami gagawa po ng masama laban sa mga tao na nakagawa sa amin ng masama. Bagkos, Panginoon, we are going to do good sa kanila po para po ma-end po yung evil sa pagitan po ng bawat isa sa amin. And Lord, we pray po na patuloy niyo po kaming bigyan ng kalakasan sa mga bagay na kung saan mahina po kami, at bigyan niyo po kami ng maraming pagkakataon na pag-usapan ng mga bagay, lalong-lalo na po yung mga bagay na ayaw na pag-usapan ng societies. Give us power, Lord God, and strength and wisdom para po may pagpatuloy namin ang mga bagay na ito. Pagkat sa ganang amin Ama, wala po kaming kakayanan. Ngunit sa pamamagitan ng aming Panginoong si Jesus, lahat ay amin pong magagawa. At ito po ay aming dalangin sa kanya pong banal na pangalan. In Jesus' name, Amen. So marami pong salamat Amen. Maraming sa aming pong salamat mga po. viewers. Good night po. Good night po. God bless everyone.
Good night.